afternoon! Sige, lapit tayo ka dun. Saglit lang po. Hindi ko kiloy. Hindi ko po kiloy. Ayan. Naghahanap po kami ngayon na aura po kami. Yeah. Diligid ka ba ito? Ayan. Naghahanap po kami na ayan. My beautiful tita. My another tita is downstairs. Waiting for us. Ginawa po namin siyang service. Hindi niya alam. Siya po ang ginawa namin service namin. Yes. Inaantay po namin siya. Eh. Na, wadi na. Ungkak mo na. Ayan po, inaantay po namin siya. Ito po kami ngayon sa labas ng condo namin. Bagong condo namin. Ha? Guys, ito from me. $680, $700 like this. Bili po kami ng ano guys. Sila. Size area. If you don't have TV for you, you don't think $700. Kaya din idudungin i-kuan na i-install. Oo. Suko kayo ang madam. Magkatapal na po siya. Kung gusto nyo bumili dito lang sa shop ko. Ito yung bagong shop ko. Natatagpuan sa Super General. Ayan. Nakatapal na po ng isa. Wala kang shop. Ito mo ulit, no? Sa first one. Halos wala nang baon. Okay. Mag-inis na muna ako ng ano ha. Kasi kailangan kasi dapat. Ha? Yung cashier ko. Pero mo ng gate. Kami naman dala. Ayan na po guys. Ayan na po yung MC namin. Ayan. Ayan na po. Ayan na po. Ayan na po siya. Ayan na po. Ayan na po si Kuya.